Hi guys! For today's video, samahan nyo ako at ako ay gumagawa ng tirahan ng honeybees. Kasi naman guys, dito sa mga bunot ng kuprahan namin, marami ako nakita mga honeybee. Ayan o. Ay, ito na pala yung nagawa ko kanina, hindi ko na videohan. Kaso lang meron pa akong isa na gagawin, kaya kinuha ko yung aking CP para videohan ko. Yung lalagyan to ng aking portable sewing machine. Kaya lang, tinanggal ko kasi nakita ko doon sa may gilid ng kwarto ko, meron palang butas yung pader. Tapos pinapasok ng anay. Buti na lang nung isang araw nag-general cleaning kami ni Dos. Nakita ko na pinapasok na pala yung aking portable sewing machine. Dalawa pa man din yun. Ito yung isa. Kaya yung ginawa ko, tinanggal ko, nilipat ko ng lagayan yung aking portable sewing machine. Kaya kinuha ko tinanggal ko na to. Mag-experiment lang ako guys. Try ko to gawing tirahan ng honeybees. Pero parang ang ganda rin naman talaga to tirahan guys. O diba? Sana nga talaga tirahan to ng honeybees. Kasi ayan o, ang dami nilang naghahanap sila ng ng tirahan. Tapos meron na din ako dito na nauna noon na ginawa ko. Itinabi ko na rin yung yari sa yari sa bao. Pinagtagpi-tagpi ko yan, tinahi-tahi ko yan guys. Diba? Try lang ba? Walang masama. Kasi kapag yan ay tinirahan talaga ng honeybees at saka nagkaroon talaga ako dito guys ng kahit ito man lang or kahit alin dito sa dalawa, tirahan ng honeybees, gagawa na ako niyan guys. Ito na yung aking panimula para magkaroon ng honeybee farm si Tres Marias. Diba? Ayan, may isa na ako dyan, dalawa na yan. Kahit alin dyan sa dalawa, yung titirahan nila, bastang tumira sila dyan sa ginawa ko, okay na yun. Lagi na akong gagawa guys ng tirahan ng honeybees. Pangarap ko talaga magkaroon ng honeybee farm, kaya lang hindi kami nakakahanap ni Dos, lalo na yung stingless bees. Ano ba yun? Yung maliliit na bees. Yung tirahan niya talaga, ganun dapat kalaki. Ganun lang, yung mga ano lang ng bao. Pero itatry ko talaga to dito sa honeybee. Sa mga honeybees na yan. Kaya tara na, umpisahan na natin tong isa. Tinalian ko lang naman to guys. Yan. Tali lang yung katapat niyan. Para kapag dyan, hindi yan magalaw-galaw. Yun. Tali lang yan, thread. Yun lang yun. Diba? Tingnan natin yan guys. Bukas, makalawa, babantayan ko yan. Kapag hindi yan tinirahan, yung tinirahan nilang bunot, papasok ko dito. Kukunin ko pa rin sila. Kahit hindi sila dyan tumira, kapag sa bunot sila tumira guys, kukunin ko pa rin yung bunot, ipapasok ko dito. O, diba? Pasasaan din. Ganun lang yon. Tapos, ayan, diba? Yari na yan. Meron yang butas dito, o. Ayan, o. Meron yang butas. Meron yang butas dyan guys, na pwede nilang pasukin. Yan. Ito maganda kasi may butas siya. Ayan na nga yung isa. Para nakikita ng isa, napoprospect na ng isang honeybee. So ayan guys, itatabi ko ito dito. Mamili sila kung saan nila gusto. Bubutasan ko dito sa gilid. Wait lang. Ayan. Ano ba magandang butas dito? Dito na lang. Butasan ko dyan guys, na maliit lang para masilip ng honeybees yung loob. Sabihin ng honeybee, wow, ang ganda naman ng tirahan na ito. Sasabihin ng honeybees, pwede na to tirahan, o diba? Ganyan lang kadliit guys, yung para sila lang talaga yung kakasya, para hindi napasukin ng iba. Ganda. Ayan, ipapatong ko lang dito para
mamili sila kung saan nila gusto tumira. 'Di ba? Ganun lang 'yun. Yan, tanggalin natin 'to. Patong lang yan guys, may stress dyan. Asan yung butas? Dito sa kabila, ayan yung butas sa kabila, ayan. So ayan lang oh, dyan lang oh. Papatong lang dyan ni Tres, tapos takpan ko ng mga bunot para hindi maputing-maputi sa paningin ng honeybees. Para isipin ng honeybees, bunot pa rin yun. Ganun talaga. Yan. Parang andito sa baba oh, dito sila oh. Ano kaya? Saan ko kaya ipupwesto yung isa? Pero may butas yan dyan guys sa ilalim. Tapos ito din oh. Nakikita kanina, nakita ko sumilip na yung isang honeybee dyan. Basta, abangan natin sa mga susunod na araw kung epektibo ba to na ginawa ni Tres, kung nagustuhan ba ng mga honeybees yung ginawa ni Tres na tirahan. Maaakit kaya yung mga honeybees dito sa aking ginawa. Ayan, thank you guys for watching. Abangan sa mga susunod na video ko na aking i-upload. Guys, kinaumagahan ito na nga po. Sinilip ko, tinignan ko yung aking ginawang tirahan ng honeybees. So ayun na guys, epektibo nga. Ayan o, tinirahan na yung aking ginawang tirahan nila. Diba yan yung binutas ko dyan? Ayan na po, andyan na. Ang galing-galing talaga. So ito na yung bagong panimula ni Tres. Magkakaroon na si Tres ng bee farm, Tres Marias Bee Farm. Soon, abangan nyo guys. Kailangan paramihin ko pa to. So gagawa pa ako ng mga tirahan niya. Ayan, di ba? Ang iingay na guys sa loob. Naririnig ko yung mga ano nila sa loob. Ayan na, ang ganda di ba? Sana all. Hinihintay ko pa tong isa. Ayan, may mga dala na sila guys na ano, yung mga ginagawa nila, may hakot-hakot na sila na galing sa ano na mga bulaklak. Yung para maging ano, honey. Ano tawag doon? Basta yun na yun, may nakikita na akong dala-dala ng honeybees. Bumubuo na sila dyan ng honey. Dyan sa loob. So ayan, thank you Lord. Hindi nabigo si Tres sa pagbaka sakali na tirahan niya ang kanyang ginawa. O diba? Epektibo. Ito naman na isa yung ating tatrabahuhin. Sa susunod, kapag meron na naman ditong nakikita ko mga naghahanap ng tirahan, dito ko guys sa isa. Itatabi ko na naman tong isa. Kaya lang, yung problema dito, kapag nagkupra kami, syempre, magagatong dito, mauusukan to, lalayas. Kaya ang gagawin ko niyan, pag malapit na magkupra, ililipat ko to, doon ko ilalagay sa kanto ng bahay. Gabi ko ililipat para andyan sila sa loob lahat. Kinaumagahan, alam nila kung saan sila babalik, kaya lang baka dito ulit pumunta no. Ayan guys, so tingnan nyo, ang ganda diba? Hindi ko mabidyon sa loob. Andyan talaga sila sa loob. Oh, may mga hakot-hakot na. Nagsisimula na sila gumawa ng honeybee, ng honey. At saka magpaparami sila dyan. Buwilong-bilo sila dyan guys. Kasi malapad yan. Malaki yung loob niyan. Yan. Thank you Lord. So ayan guys. Yan yung update sa ating naginawa. Tirahan ng honeybees. So abangan natin kapag harvest time na. Siguro mga 2 months or 3. Ayan. Thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Tres Marias Farm. So ayan guys, nilipat ko na pala yung honeybee, yung tirahan ng honeybee kasi nagpapakupra na kami. Kaya ayan na,
Dito ko nilagay sa mga likod bahay, dito sa likod ng budiga ni Father ng mga palay. Ayan. So ayan na, ang dami ng bantay guys. Oh, ayan na sila oh. Tingnan nyo. Oh. Ang dami ng mga hakot-hakot. Ayan, ang dami ng bantay. Marami na, maingay na sila sa loob. Oh, kikita nyo ba yung mga dala-dala nila? Ayan. Ang ingay-ingay na guys. Rinig na rinig yung mga ingay nila sa loob. Dinala ko pala to guys dito sa likod bahay. Kinuha ko doon sa kuprahan. Gabing-gabi na kasi yung mga mga honeybee, yung mga honeybees, kahit pala gabi pa, naghakot pa rin sila ng mga yung mga ginagawa nila dyan na para maging honey. Kaya kinuha ko to, dinala ko dito, talagang hating gabi na kasi andyan na sa loob lahat yung mga honeybees bago ko nilipat dito. Tapos nakita ko nga kinaumagahan, ang dami pa doon kasi naliligaw pala sila. Hinanap nila yung dating tirahan nila. Kaya ang dami kinaumagahan, ang dami pa rin doon. Buti na lang, nahanap nila to na pinaglipatan ko. Mga ilang araw, andito na silang lahat. Wala na doon. So, ayan. Thank you so much for watching, guys. So, ayan pong update sa ating ginawang tirahan ng honeybee. Beehive. O, diba? Meron na si Tres. Honeybee na dito talaga titira sa bahay. Thank you guys for watching.